guys, welcome to my YouTube channel. Guys, karong gabi maghimukog akong dinner. Salad lang guys ang akong himuon kay magpaniwang-niwang ta kay ano, may edad na. Sige guys, samahan niyo ako maggawa ng salad ha. Ito na guys. Kain tayo guys. Ito ang salad ko dinner. Kain tayo. Kahapon ganito rin ang ginagawa ko. Pero dahil nakalimutan kong mag-video na gumawa nito ngayon lang, so healthy to right. Dinner, healthy, maraming benepisyo. So, kain tayo, magmukbang tayo. Masarap. Lalo na ang cheese. Hala. Kain tayo guys. I recommend this one to anyone na gustong kumain ng salad. Kakain lang ako ng salad guys. Gabi. Pero minsan kung lalabas kami, salad talaga ang kakainin ko. Masarap. Lalo na yung cheese na maliit, yung puti. Masarap yan. Kaunti lang ang nilagay ko na carrots. Pero minsan guys, maraming carrots ang ilalagay ko. Para makikita ko kung anong resulta sa katawan ko pag kumain ako ng carrots lang ang kakainin. Pero masarap naman, maganda sa katawan. At ayan ba? At matagal kang magutom. Matagal magutom basta salad lang ang kakainin mo. Sige na. Kain tayo guys. Cheese na maputi. Okay guys. Hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang kakainin ko. Tatapusin ko to, okay? Okay guys. Mag-bye muna ako. Please like and subscribe to my YouTube channel. And please push the bell button guys. Thank you very much. See you in the next video. Bye-bye. Bye.